ayoy manalangin. Ama namin, kami ay uh, malapit muli sa inyo. Inihiling ang po mayamang awat. Grasya sa amin. At kami nagpapasalamat dahil uh, patuloy ang amin pong pagbabulay-bulay na iyong salita. At muli manghain mo kami at uh, gabayan kung kinakailangan kaming ma makorek, ay gawin mo po. Malaya po kayo makakagawa nito sa amin. Banal na Espiritu, kayo po ang siyang magbigay ng linaw sa lahat po ng aming pong pag-aaralan. Sa iyo lang kapurihan, itong aming isang madalangin sa matamis na pangalan ng aming Panginoon, Jesus. Amen. So tayo ay uh, magtatapos na sa Ephesians chapter 4 from verse 25 to 32. <clears throat> So Saberito, therefore, each of you must put off falsehood and speak truthfully to your neighbor, for we are all members of one body. In your anger, do not sin, do not let the sound go down while you are still angry, and do not give the devil a foothold. Anyone who has been stealing must steal no longer. But must work doing something useful with their own hands that they may have something to share with those in need do not let any unwholesome talk come out of your mouths but only what is helpful for building others up according to their needs that it may benefit those who listen and do not grieve the holy spirit of god with whom you were sealed for the day of redemption Get rid of all bitterness, rage, and anger, brawling and slander, along with every form of malice. Be kind and compassionate to one another, forgiving each other just as in Christ God forgave you. So dito po mapapansin natin na may mga pag-uugali o karakter ang mga Kristiyano na dati nilang ginagawa nung sila hindi pa mananampalataya. na dapat na ngayon ay itakwil o itapon o ibaon at hindi na dapat pang hayaan na uh, maglayag o uh, mamuno sa buhay ng isang mananampalataya. At una sa ating pong titingnan ay nanjan yung salitang put off falsehood. Therefore, each of you must put off falsehood and speak truthfully to your neighbor. For we are all members of one body. So, uh, Dapat daw uh, tayo bilang mga magulang ay ating laging tinuturuan ng ating mga anak na magsabi ng katotohanan. Kasi po kapag ka tinu tinuturuan natin magsinungaling yung ating mga anak sa kanila pong paglaki, ay kanila rin itong gagawin. So akala nila ito ay yung normal, it is the norm, but this is not. Okay? This is the way of the world. Kaya nga, napakarami pong mga, sabi nga, yung carelessness sa pagsasabi ng katotohanan kaysa dun sa mga lantaran ng pagsisinungaling. Ano ibig ko sabihin dito? Na hindi mo sinasabi yung buong katotohanan at ang ginagawa mo ay binabaluktot mo ng konti. At yan, makikita natin minsan sa mga media people, sa mga balita, sasabihin nila ganito. Okay? Tapos yung pala, hindi naman pala yun ang sinabi nung kanilang pinagtanungan o in-interview nadadagdagan na nila o nababawasan o naiiba nila ng, ng ibig sabihin yung mga uh, nakausap nila. Gaya po nga yung nangyari dito lang sa nakaraan na, napakaram, na, napaka, na may mga ilang mga kongresista ang nagreklamo dahil nga sa maling paglalahad ng mga media people, lalo na sa dyaryo, dahil lang sa kagustuhan na maka-attract at makabenta okay, ng kanilang mga babasahin, ay lalagyan ng napakagandang caption sa harap, headlines, ganito. Yung pala pag binasa mo, eh hindi naman pala yun. O kaya, mismo sa binabasa mo, yun nga ang ibig sabihin, pero yung pala sa bilang tao, hindi yun ang kanyang gustong iparating. Okay? So yan, kagaya ngayon, dito lang zona ng ating Pangulo. Sinabi nga uh, ng ating Pangulo na hopefully itong vaccine, pag magkaroon na ang China, ay sana isa uh, tayo, meaning to say ang Pilipinas, na unang mabibigyan. Ano ang report ng isang kilalang uh, news uh, outlet dito po sa ating bansa? Sinabi na kapag lumabas ang vaccine, uunahin ang Pilipinas sa pagbab uh, sa pagbabakuna. May konting katotohanan pero hindi po yun ang gustong iparating kasi pwedeng magbigay yan ng maling mensahe sa ibang bansa na parang papaboran tayo ng China at yung iba ay pangalawa lang sila or mga Excess lang yun sa kanila Pero hindi naman po ganun ang sinabi Kundi sabi, sana isa tayo Meaning to say, one of those That will be given first The vaccine Kaya po makikita natin Minsan ang uh, Paglalahad uh, ng balita Ay nagkakaroon na po Ng pakpak Kapag ka nakarating na Doon sa mga ibang tao pero dun sa pinanggalingan, hindi pala yun ang ibig sabihin. Kaya tuloy, nagkakaroon ng mga pagtatalo, nagkakaroon tuloy ng pag-aaway, ng hindi pagkakaintindihan dahil po dito. Kaya bilang mga Kristiyano, ay eh, lalo na kung ikay isang media man, ay eh, dapat eh, ito ang maging gabay mo. Na hindi ka basta-basta maglalahad ng hindi kasigurado. At lalo na kung ito ay mga hindi katotohanan. Okay? Meron din po yung pagsisinungaling sa hindi pagsasalita o sa pananahimik lamang. Gaya ng example, kapag kalimbawa meron pong uh, uh, iniimbestigahan na pagpatay at ikaw pala ay witness pero hindi mo sinabi sa husgado na nakita mo kung sino talaga ang pumatay bagkos tumahimik ka lang dahil sa takot mo sa buhay mo ay isa rin yung isa rin yung pagsasabi ng hindi totoo that is also uh, one example of falsehood being uh, lying through your silence at dito sabi nga ni Apostle Pablo sabi speak truthfully to your neighbor for we are all members of one body So, bakit tayo dapat magsabi ng totoo? Okay? Dahil nga, tayo ay kabilang sa iisang katawan. Imagine, kapag ka ang isang iglesia okay, ay puro pagsisinungaling o pagtatago o uh, paninira ang ginagawa, eh ano mangyayari sa loob ng iglesia? Hindi na kaaya-aya. Okay? Hindi na maganda sa mata ng Diyos at hindi na rin uh, magandang atmosphere na manatili ka pa kasi anong pinagkaiba mo sa mundo? eh okay? Kaya sabi nga, ang katawan ni Kristo, si Kristo ang siyang ulo, He is the mind, and we are the body, and thereby, kung anong sinabi ng utak, yun naman ang gagawin ng mga iba't ibang parte ng katawan. Imagine, for example, naglalakad ka at sinabi ng brain, okay, na lumakad ka pakaliwa. E di lumakad naman ang paa. Pero yung mata, nakita niya na may paparating na sasakyan. Pero dahil nga, hindi niya sinusunod yung sinasabi ng brain, ay sinayaan niya yung paa na maglakad. Ano mangyayari? Aksidente or kamatayan. Ganon din po sa loob ng iglesia. Kaya nga, ang tema nitong turo ni Apostol Pablo sa libro ng uh, episode, ay magkaroon ng uh, pagkakaisa ang iglesia at ang pa pamumuhay ng may kap, uh, kapurihan, ibig sabihin niyang uh, purity, okay? na kailangan meron tayong uh, uh, pagnanais na lumakad ng malinis at maayos. Hindi lang sa mata ng Diyos, kundi sa mata ng tao. Okay? Pangalawa, ang sabi dyan, In your anger, do not sin. Okay? In your anger, do not sin. Do not let the sun go down while you are still angry. Okay. Sabi nga, meron naman kalugaran ang magalit. Huwag lang haantong ito na kung saan ay ikaw ay magkakasala na. Yan po ang sinasabi dyan sa mga katagang yan. Okay? So, uh, sa Romans 12.18, uh, ating puntahan lang po yan. Ang sabi dyan, If it is possible as much as depends on you, live peaceably with all men. So, kailangan, sabi nga, uh, kung hanggat makakaya mo, ay magkaroon lagi ng kapayapaan sa loob ng samahan. Okay? Pero kung darating yung punto na ikaw ay magagalit, wag lang ito hahantong sa kung saan is sabi nga, ikaw ay magkakasala na. Eh? Sabi rin dyan sa Proverbs 29.20, uh, Sabi dyan, Do you see a man hasty in his words? There is more hope for a fool than for him. See? Yung isang taong hindi muna iniisip, Bago niya ibulalas ang kanyang sasabihin. Kumbaga, hindi merendahan yung kanyang bibig. Bagkus yung kanyang bibig, eh, puro nalang uh, kayabangan, kabulastugan, at uh, pagkagalit, at uh, pagmumura. okay Sabi nga, meron pang pag-asa yung isang siraulo kaysa sa taong ganito. Yung hindi niya marendahan ang kanyang bibig. Yan ang sabi ng salita ng Diyos. Okay? Sa Proverbs 16.32 So marami tayong titingnan dito sa Proverbs 16, uh, 16 and verse 32. He who is slow to anger is better than the mighty, and he who rules his spirit than he who takes a city. So, totoo po ito. Ito po ay uh, mga, sa, mga kataga ng Haring Solomon. At uh, ito'y nakita niya sa sarili niyang buhay at sa mga pangyayari sa kanyang paligid. At dito na patunayan niya na, sabi nga, uh, bago ka magbitaw ng inyong salita, ikailangan intindihin mo muna kung ito ba ay makakasakit, makakasira. Dahil sabi nga kapag ka nabitawan mo na yung salitang yon, ay either makakasira ka or makaka-edify ka sa tao. Kung pangit ang nabitawan mo, makakasira. Kung maganda, makaka-edify. Kaya yung ating tongue, sabi nga, it is the smallest part of our body, but sabi nga it can sabi nga set a fire over the forest it can sink a ship sabi nga and it can destroy society as a whole Kaya at uh, ingat po pero kapag ka ikaw ay may eh, merong pong pag-iingat sa inyo pong pananalita sabi nga eh, masigit ka pa doon sa mga magigiting at yung kaya niyang rendahan ang kanya pong uh, puso at ang kanya pong bibig. Sabi nga, eh, para kang isang conqueror. Yan ang sabi dyan. Proverbs 16.24 Ang sabi dyan. Pleasant words are like a honeycomb. Sweetness to the soul and health to the bones. See? Kung ang lumalabas sa iyong bibig ay puro uh, uh, para i-build up mo yung tao, sabi nga, mga pleasant words. Okay? Pwedeng rebuke yan, pero yung rebuke, nakikita sa puso mo, yung concern mo dun sa taong yon then sabi nga sa Bible, an open rebuke is better than hidden love. Dahil kung mahal mo yung isang tao, kailangan mong i-rebuke, kailangan mong i-correct. Okay? So, nandun po yung uh, mga yan na sinasabi, sweetness to the, to the, soul and health to the bones. Ikaw mismo, ma mararamdaman mo na matutulog ka sa, sa gabi na wala kang kaaway. Okay? Yun yung mga sinasabi dyan. Kasi nga, bad temper and irritability are without defense. Yan ang problema kapag pumutok na ang butsi. Okay? Kapag ka sumabog na ang ang bibig mo at parang machine gun na nilabas mo na yan ay either makakapatay or makakasira kaya ingat po lalo na kung ikaw ay isang mananampalataya para sa iyo po ito. Sabi nga ni uh, Wilbur Force, merong pong time na kung saan yung galit mo ay nasa tama. Sa anong pamamaraan? Si Wilbur Force ay nagkaroon siya ng pagkagalit nung kapanahunan niya sapagkat uh, uh, dumami itong mga guma, uh, gumagawa ng paggamit sa mga alipin, itong slave trade. At dahil dito, ay nagkaroon siya ng galit at ito ang naging uh, forte ng kanyang ministry hanggang sa ma-eradicate na ang slavery sa time niya noong 19th uh, century. Kaya dito natin makikita na pwede tayong magalit. Okay? Ang ating Panginoong Jesus, nagalit siya. Alam naman natin kung saan siya nagalit. Nakita niya nung siya pumasok sa loob ng compound ng templo ay nakita niya na ginagamit yung kalugaran na yon para sa mga exuberant uh, kung mga sobrang paniningil para dun sa pag-aalay. Okay? Para dun sa uh, templo. So, hindi naman sa nagalit ang Panginoon dahil nga may mga hayop doon ano dahil kailangan naman talaga meron yon at iaalay pero nagalit ang Panginoon kasi ginawa nilang parang kasinungalingan at pa uh, paghihirap sa mamamayan ng Israel lalo na yung mga mahihirap galing sa malalayong lugar para lang pagdating doon ay i sila ng malaki para sa mga iaalay nilang mga hayop o mga ibon. At dahil dito nagalit ang Panginoon. Kaya sabi ni Jesus, My father's house you have turned into a den of robbers. Supposedly, it, it is to be a house of prayer. Pero ginawa nilang den of robbers. Bakit robbers? Kasi kinikikilan nila. Sobra-sobra sila kung maningil doon sa mga tao. Kaya ingat po tayo. So kaya pwede tayo magalit kapag ka righteous ang anger yung ating pong pinapalabas. Okay? Gaya ng isang magulang magagalit sa kanyang mga anak ay tama lang pero 'wag nang lalabis na kung saan ay pati yung magulang ay makakapagbitaw na ng ibang salita na kung saan ay hindi na po ito kaaya-aya. Okay? So both Sabi nga parents and children may have uh, sabi nga Uh, mga hindi pagkakaintindihan pero sabi nga ang maganda nito ay nagkakaroon ng pag-uusap at ng nagkakapatawaran para nang sa ganoon ay hindi uh, lumalaki itong problemang ito. Ayan. Yeah. Sabi nga ni John Wesley Give me a hundred men who fear nothing but God and who hate nothing but sin, and who know nothing but Jesus Christ and Him crucified, and I will shake the world. Si John Wesley, nung kapanahonan niya, ay ginamit ng matindi ng Panginoon para marami sa kanyang mga kababayan ay makakilala sa Panginoon sa kanyang pag-ibanghelyo. Sabi nga, the anger which is selfish and uncontrolled is a sinful and hurtful thing which must be banished from the Christian life. Kung ikaw ay Kristiyano, para po sa iyo ito, ibig sabihin nun, wag mong gawing natural o normal ang pagiging magalitin sapagat hindi yan para sa isang Kristiyano. Okay? Eh, kung magagalit ka, ay dapat nasa tama ka at hindi lalabas sa iyong mga bibig ang mga hindi kaaya-ayang salita. Pwede kang magtaas ng boses, pero sabi nga, isipin mo na yung pagtataas mo ng boses ay hindi hahantong sa punto na ikaw ay magkakasala na rin. Ayan. Okay? So, tayo magpapatuloy. Pangatlo, sinabi ni Apostol Pablo na hayaan na ang pagkagalit ay uh, magpapatuloy bago bumaba ang araw. Sabi, do not let the sun go down in your anger. Sabi nga, mas uh, mainam na... na kapag ka dumating yung punto na nagkaroon kayo hindi pagkakaintindihan, pero bago bumaba ang araw, ay nagkakaroon ng tinatawag na kiss and make up. Nagkakaroon ng reconciliation. At yan minsan sa mga mag-asawa, nangyayari yan. So dapat magawa ito. Sinabi rin na isang Jewish rabbi, kanyang pangarap, ang ah, kanyang panalangin. Sabi niya na gusto kong matulog na kung saan ay wala akong mga pait na pakiramdam sa aking mga kapatid. Okay? Para nang sa ganun mahimbing ang kanyang tulog. So, ganun po yung advice ni Apostle Paul. Sabi nga, the longer we postpone mending a quarrel, sabihin na ayusin yung mga pag-aaway, the less likely we are ever to mend it. Meaning to say, mauwi ito sa hindi nyo na aayusin pa. At anong mangyayari niya pag hindi inayos, magiging pabigat yan sa iyong puso. Lalo pag lagi mo nakikita yung tao, ikaw ang nahihirapan yan. Okay? Kaya nga huwag natin patagalin bagkus atin nang iayos. Okay? Dapat nagkakaroon ng kapatawaran, nagkakaroon ng pangunawa, at pag ginawa natin ito, ang Diyos ay naluluwalhati. Sabi nga kung tayo ay nagkamali, dapat tayong manalangin sa Diyos na bigyan tayo ng kanyang mayamang awat grasya na aminin ang ating pagkakasala. Minsan hirap para sa isang magulang ang aminin ang kanyang pagkakamali sa kanyang anak. Minsan naman ang anak ang siyang ayaw ng makipagbati sa kanyang magulang. At tuloy ang nangyayari, nagkakaroon ng hidwaan to the point na uh, umaalis na lang ang anak, okay uh, lumalayas. Parang sa tingin niya, akala niya, kaya niya na ang kanyang buhay at maraming ganyan. At dahil dito, minsan napapariwara tuloy ang buhay ng mga batang ito. Nauuwi sa pagsasama sa mga hindi magagandang mga barkada hanggang sa uuwi na lang, eh, sugatan na o problemado na. Pero andun pa rin ang magulang, bukas pa rin ang mga kamay para ayusin at tanggapin pa ang anak. Basta't andun yung pagpapakumbaba, pagsisisi sa kasalanan. At kapag ka, ikaw naman ay nasa tama, imanalangin e ka na bigyan ka rin ng grasya ng Panginoon para hindi ka magyabang. Kung hindi, ikaw mismo ang siyang mauna na lapitan ang mga taong iyong uh, na pagsabihan. At uh, ikaw mismo ang magpakumbaba. Ganyan ang dapat na attitude ng mga Kristiyano. At dito pa nga sinabi diyan, don't give the devil a foothold. Do not give the devil a foothold. Na alam naman natin ang devil ay nandyan lang yan. Kumukuha lang yan ng tiyempo. Kapag ikaw ay nasa lugar na kung saan ikaw ay mahina or talagang ando ka na sa puntong gusto mo na mag-give up, andyan naman ang jablo para itemp ka. Para nang sa ganun, eh, gumawa ka ng di ka nais-nais. So yan pong isang ibig sabihin niyan. Huwag natin bibigyan ng pagkakataon ang demonyo na hawakan tayo. Yan pong isang ibig sabihin niyan. Dahil ang devil sa Greek is yung the word diabolos. Pero yung diabolos na yan, sa Greek, ang ibig sabihin din yan ay slanderer. Kaya nga si Satan is the slanderer. Okay. Yan yung uh, ng hindi totoo. Yung paninirang puri. Yan po yung ibig sabihin ng slander. Kaya ang ibig sabihin lang, sabi nga ni Luther, Give the slanderer no place in your life. So, ang, anong ibig sabihin nito? Kung meron kang isang kilalang tao na ang um, Bukam bibig lang ay manirang puri. Siraan ang mga tao o siraan ka. Sabi nga, huwag mong patuloyin, patuloyin 'yan sa iyong bahay. Huwag mong Sabi nga, do not let this slanderer have a place in your life. Huwag mong kausapin. Layuan mo na lang sapakat walang mangyayari kapag ka ikaw ay magpatuloy na sumama dyan. Sabi nga, di ba, bad company corrupts good morals. Kapag ka ikaw, maayos ang attitude mo at karakter mo, pero napasama ka sa isang grupo na puro pagmumura, puro pagyayabang, puro kasamaan ang iniisip. Sabi nga, pwede kang mahatak nila at ikaw ay maging katulad din nila. Kaya sabi, iwasan mo na, layuan mo na. Okay? Pangapat, magbigay muna tayo ng example niyan sa Proverbs pala. Sa sinabi diyan. Proverbs 16, 27 to 30. An ungodly man digs up evil, and it is on his lips like a burning fire. A perverse man sows strife, and a whisperer separates the best of friends. A violent man entices his neighbor and leads him in a way that is not good. He winks his eyes to devise perverse things. He, pur he purses his lips and brings about Evil. Yan po ang ginagawa ng mga slanderer. Kaya ingat po tayo. So, uh next. The man who was a thief must become an honest workman. Yan ang sabi po sa verse 28. Okay? So, ibig if you are a thief, you are no longer to steal. Yun ang sabi diyan. Anyone who has been stealing must steal no longer but must work. Doing something useful with their own hands they may have something to share with those in need. yeah. So, sabi nga, ang isang uh, taong dati ay uh, nagnanakaw ay hindi na dapat magnakaw. Yung mga gumagawa ng mga pagnanakaw, actually, kaya nasabi yan ni Apostol Pablo, dahil nga po nung panahon nila, ang mga kalugaran na kung saan nandun ang lantarang pagnanakaw ay sa mga daungan ng barko, at doon sa mga public baths, yung paliguan. Okay? Kapag naliligo ang mga tao noon, niiwan nila mga gamit nila, ay doon naman tumechempo ito mga magnanakaw. Kaya dito sa mga Greek cities noon, ay uso po yung pagnanakaw. Kaya sabi ni Paul, okay, ang, ang hindi niya sinabi ay ganito, become an honest workman so that you may support yourself. Hindi po. Bakos ang kanyang sinabi, ang ibig niyang sabihin lang dito is that, Become an honest workman so that you may have something to give away to those who are poorer than yourself. So here is a new idea and a new ideal. That of working in order to give away. So sabi rito, hindi lang pala ito na hindi ka na magna, magnanakaw, kundi Magtatrabaho ka, pero yung pagtatrabaho mo ay hindi lang para sa sarili mo, kung hindi para makatulong ka sa ibang tao. Yun ang punto dyan ni Apostol Pablo. Okay? Ang mundo, ang kanila pong kaisipan is magtrabaho, magkamal ng limpak-limpak na salapi at kayamanan. Okay? Pero sa kristyano, hindi po. Sa kanya, kung siya ay bibigyan ng trabaho at sa trabahong yon ay magkakaroon siya ng uh, yaman, yung yaman na yan ay kanya ring ip ipantutulong sa ibang tao. Okay? So yan. So verse 29 tayo, sabi dyan, Do not let any unwholesome talk come out of your mouths, but only what is helpful for building others up according to their needs that it may benefit those who listen. Ayan. So dito sabi nga sa ating pagsasalita ay dapat hindi po foul language hindi po yung mga pagmumura Ayan ay yan po nakikita natin sa mga uh, Hollywood movies, di ba? Nagiging uh, curse word. They continue on cussing at ginagamit pa nila ang pangalan ng Panginoon. At yan ay mali. Hindi lang po mali, yan ay blasphemy. Okay? To use the name of the Lord your God in vain. Kaya nga uh, makikita po natin sa Job 4.4, ang sabi nga ni Eliphaz, the Tenemite, kay Job, sabi niya, your words, he said, have kept men on their feet. Meaning to say, puro maganda ang lumalabas sa iyong bibig kaya ikaw ay nire-respeto ng mga tao. Okay? Panganim, Paul urges us not to grieve the Holy Spirit. Do not grieve the Holy Spirit of God with whom you were sealed for the day of redemption. So, isa sa pinaka uh, kung baga, masasabi nating matinding kasalanan ay ang paglalapastangan sa banal na Espiritu. Pero sabi nga, mangyayari lang ito kapag ka ang isang tao ay una, nandun sa panahon nung buhay pa ang ating Panginoon at gaya ng mga pariseyo, sinasabi nila yun ng mga gawa ni Jesus, ay galing sa Diablo. So being to say, they associate the work of Christ or the Holy Spirit Himself to demons and that is blasphemy. At sabi nga, it is a sin that will not be forgiven in this age and in the age to come. Okay? Pagdating ng pag-uusga ng Panginoon, sabi nga, panahon ng ni Jesus, sabi nga, wala ng kapatawaran ang mga ganito. Pero ngayon, sabi ko nga, tayo ay nandito sa panahon na kung saan ay umakyat na ang Panginoon sa langit at tayo ngayon ay uh, kumbaga, ginagagabayan ng banal na spirito. There are times that we can grieve the Holy Spirit kapag mali po yung ating ginagawa, kapag ka nakapagsalita po tayo ng hindi po maganda, kapag nakapag-isip tayo ng mga hindi kanais-nais. We are grieving the Holy Spirit but hindi naman nawawala yung salvation natin. But sabi nga, the Holy Spirit is grieved because of what we have done. That is why we need to come before Him and ask for His forgiveness and to repent of our sins. So yan. Okay? At pagkatapos nga nito, ay may mga bagay pa na dinugtong si Apostol Pablo na dapat na alisin na ng mga mananampalataya sa kanilang buhay. At yan ay ang mga sumusunod. Get rid of all bitterness, rage, and anger, brawling, and slander, along with every form of malice. Yun ang sabi dyan. So, yung bitterness. Ano tong bitterness? It is a long-standing resentment. Okay? Bitterness. Yung uh, pagkakaroon ng sama ng loob at talagang ito ay tumanim na sa puso mo at ito ay nagugat na at mararamdaman mo yan ikaw mismo dahil kapag sabi ko nakikita mo yung taong yon lumanabas muli yung pagtatampo mo yung pagkagalit mo okay? yung sama ng loob mo dito sa taong ito dapat yung mga yan ay wala na sapagkat ikaw ay binili na ng dugo ni Kristo sa krus ng kalbaryo, ikaw ay isang bago ng nilalang, wala na dapat yung mga uh, attitude of bitterness. Okay. Pangalawa, is yung uh, rage and anger, yung outbreak of passion. Ito, ito yung uh, sabi nga, Dalawa ito, outbreak of passion and long-lived anger. Yung outbreak of passion, ito po yung salitang thumos sa Greek. At yung long-lived anger is yung salitang orgay. Yung thumos, ito po yung biglaang ka nalang nagalit, tapos biglang nagsubside. Yan ang ibig sabihin ng thumos. Yung isa naman is yung orgay. Ito yung habitual anger. Araw-araw na lang or mayat maya ay lagi ka na lang galit. Nagiging habit mo na. Yan naman ang salitang orge. So both, itong tumos at orge, itong biglaang pagkagalit at yung habitual na pagkagalit ay hindi dapat kay nakikita sa mga Kristiyano. Now, kung ikaw ay Kristiyano at nakita mo 'yon at nararamdaman mo ay meron naman daan para ikaw ay mapatawad. Humingi ka lang ng tawad sa Panginoon at sa mga taong iyong napagsabihan. Pero sabi nga, mag-iingat ka rin. Kasi kapag patuloy ka na naging habit mo na ang magalit, eh darating ang, pan ang panahon na hindi ka na paniniwalaan ng kapwa tao mo. Di ba? Naalala mo yung, naalala niyo yung, uh, kwento yung The Boy Who Cried Wolf. Eh sabi niya, wolf, wolf, wolf. Sabi ngayon, eh takot ng mga tao, di naglabasan, na, gusto nga nilang patayin na yung wolf para hindi makapanira, okay? O makasugat or makapatay. Pero sinabi nung bata, ay, nagbibirulang ako, nagbibirulang ako. And it became a habit for him to cry wolf. Hanggang sa yung mga tao, sumunod, o oh, sige, tinulungan pa rin nila, pero wala naman palang wolf. Hanggang sa dumating yung time, meron na palang totoong wolf na dumating. At yung sabi ng bata, wolf, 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 ang sabi ng mga kapitbahay niya, ay, yung batang yon. eh, lagi niya na sinasabi niya, wala naman, eh, nagbibirulang yan. O ano kinahinatnan? e eh siya ng wolf. So yun din po yan pagdating sa anger. Pagkahinayaan nyo yung habitual anger na yan, kakainin din kayo ng galit na yan. Sabihin na natin, okay, sige, kristyano ka, pero misirabling kristyano ka. Yun ang sasabihin ko sa iyo. Pero gusto mo bang maging misirabling kristyano? O baka naman, hindi, pa, hindi ka pa kasi kristyano kaya hindi hirap ka para magapi mo yung pagkagalit na yan, yung temper na yan. At sabi nga dapat ito wala mawala na rin sa mga Kristiyano, sabi ni Apostol Pablo. Pangatlo, ang sabi dyan is yung brawling and slander. Okay? Along with every form of malice, ito yung loud-talking and insulting language. Ibig sabihin lang yan is uh, isang tao na talagang ang kanyang laro is ang mag ng mga tao. Malakas ang boses niya para manira ng kapwa-tao niya. Kaya nga sabi, ingat tayo. Pag may mga ganitong tao, sabi ko nga magandang iwasan na lang at wag nang papasukin pa sa inyong mga tahanan. Na kung yung taong yan ay nasa inyong tahanan, eh, kailangan nyo pong i-rebuke. Okay? Kausapin ng mahinahon para siya ay mahimasmasan, magising, magrepent at siya ay biyayaan ng Panginoon. Sabi nga, it would save a great deal of heartbreak in this world if we simply learn to keep our voices down. And if when we had nothing good to say to a person, we did not say anything at all. Mas maganda na lang, tumahimik na lang tayo kasi minsan, pag bulalas ng ating bibig, eh minsan, doon pa pala tayo nakakasira. Ayan. So Paul comes to the summing up of his advice. He tells us to be kind be kind and compassionate to one another forgiving each other just as in Christ God forgave you yung salita pong kind is ang salita pong Christos C H R E S T O S malapit na po ito sa salitang Kristos the greek defined this quality as the disposition of mind which thinks as much of its neighbors affairs as it does of its own ito po yung Uh, second commandment, second greatest commandment, di ba? First great commandment, the love the Lord your God with all your heart, with all your mind, and with, all your strength. And the second is this, to love your neighbor as yourself. So kung mahal mo ang kapwa mo, okay, ibig sabihin lang na ayaw mo mangyari sa sarili mo yung mga bagay-bagay na hindi maganda na natatanggap din ng kapwa-tao mo. Kaya kung nakikita mo ang kapwa-tao mo, dapat makita mo ang wangis ni Kristo, ang imahe ni Kristo because they are also made in the image of God. Huwag po tayong mag ng mga tao kung sila man ay mababa sa estado, sa, sa buhay. Huwag tayong magmalaki because kailangan magpakita tayo ng kabutihan sa kanila. Tayo ay magpatawad sa mga humihingi ng tawad. Huwag tayong magmatigas sa ating puso at kung ikaw naman ang siyang kailangan humingi ng tawad ay kailangan may sincerity at talagang may pag-aamin at the same time may pag- pagpipilit na hindi mo na uulitin or hindi mo na gagawin ang bagay na iyon. So, ibig sabihin, hindi po ito basta salita lang kung hindi sa gawa. Okay? Bakit po ganon? Dahil nga ang ating pakikirelasyon sa ating Panginoong Hesus, siya na walang kasalanan ay naging kasalanan. Siya ang umako ng ating kasalanan. He is without sin, became sin for us so that we may become the righteousness of God. Jesus Christ treated us ha, as His own, and thereby, we need to treat others the way Jesus Christ treated us. Okay? So to God be all the glory, Siya po ang mapuri, Siya po ang uh, madakila, Siya po ang maitaas sa ating kalagitnaan. Magandang gabi po sa inyong lahat.